Sino gusto ng rice? Ano? Nakakaya ba ako? Hi! So lunch na namin guys. I am with my boss, Karina, Yasi, and Hey. Sila po yung mga amo ko. Delivery po nila ako. Ang dami po nilang binili sa akin na food. Thank you po mga ma'am. Hi, tapos na po akong kumain. Say hi to my vlog. Naubos po lahat. May sobra kaming isang kanin. Sino gusto ng rice? Ano? Nakakaya ba ako? Ano ko no? Hindi ka muna papasok sa school. Ay, tapos ako yung mag-lunch kaya ni Miss Kay. Kasi hindi ka muna papasok sa school. Kasi hindi ka muna papasok sa school. Pero tita, hi mga ma'am. So, as I promised sa last vlog ko, which is kahapon, lahat po ng nag-heart react sa last vlog ko yesterday ay babatiin ko for this vlog. So, thank you so much kay Heidi Vergara, Janice Lisatan, Boom, Jem San Diego, Mark Orsolon, Kian Gundalian, Yasmin Hernandez, Carita San Diego, Nina Torres, Natmeg Beo, Amy Gundalian, Dayan Guerrera, Ken Abad, Vivi Cabanes, Ann Pring, Gerald Fernandez, kay Alejo Marco Ureta, Andre Flores, Christine Garcia, Jean Garcia, Erlene Baul, Hannah Lapasaran, Cheng Santos, Emerson Figueroa, Rui Angeles, Moises Calin, Jennifer Dupan, Weng Bundalian, Jonah Bundalian, and to Zara May Medina Cosme. Special mention kay Binibining ko kay Galvez. Hindi ka muna papasok sa school.